Pinalutan ko ng ng caliper tsaka yung brake master kasi nasira rin luma niya ito. Hindi na ito masisave ni? Hindi. Eh, king of restoration yung si Ernie. Ha? Hindi mo na yan masisave? Hindi na yan kasi na sa bagay, alam mo kung bakit? Nagugulat lang ako sa mga nagre-restore. Ang gagaling nila mag-restore pero nakakaano lang kasi mura lang din kasi siya, no? Tsaka mura lang din siya, oh. 200 lang, oh. Para i-restore mo pa, ito 500 lang ata. Tapos nasira yung CGI niya, pinalitan ko. Kaya pala ayaw umandar kagabi. Kanino ba yan? Binibenta? Oo. Ha? Binibenta yan? Pinalitan ko ng CGI kanino, umandar na. Kagabi, kaya hindi ako nakapunta sa meeting. Wala namang meeting eh. Wala. Walang meeting. Pumunta lang ako. Di ba galing ako sa'yo? Sabi walang meeting. Kasama pa natin Jessie. Nag-post ka. Nandun kayo. Sabi ko, ay may meeting. Hindi. Bibili sana akong fishball. Nakita ko itong eliminator. Sabi ko, ba't nandun yung dalawa? Bibili sana akong fishball kasi mag-iinom sana ako eh. Alas 7, mga ganun kasi galing akong misa. Ay, asan na yun ako, yung tawag dito, cylinder head. Andyan, kalawang na yun. Oo, magpa-practice tayo mag-port and polish. Tuturo tayo mag-port and polish. So, kagaya ng ipinangako, nailabas na natin yung video natin tungkol sa wireless CCTV action camera at saka yung chainsaw, yung instant chainsaw using grinder. So nailabas na natin yan. Pangako natin yun last week. So nailabas na yun. Ang sunod na lang natin is itong mga updates ng mga CAFE RACER project natin at saka ano pa ba? Meron tayong isang ayun pa isa CAFE. Oo, CAFE RACER. Ay, update na rin po namin kayo dyan. Yun ano, two-stroke na CAFE RACER. Two-stroke CAFE RACER. At saka port and polish pala, port and polish. Magtuturo tayo ng port and polish kasi binigyan tayo ng Dremel ng Mac Oily's Garage. Ito sa mo. Okay, tignan naman po natin yung Boxer, CAFE RACER natin. Tignan natin yung update. Marami na po nangyari mula nung naalala niyo nung kami ni Parer ni nagpangako sa inyo na gagawin namin CAFE RACER. Tignan natin ngayon. Pero hindi pa 100% natapos itong CAFE RACER na ginagawa namin. So, pasilip lang muna namin sa inyo. Nasa middle pa lang, no? Middle. Pero nasa na tayo rito? Umi-start ba na ba tayo rito? Oo, umi-start na yan. Kaya lang, wala pa yung mga linya kasi nga. Tinanggalan ng wire harness. Talagang magbabago tayo ng wire harness. Hindi naman. So, ito ano to? Kayo lang tumira, no? Oo. Ano lang to, yung ordinary acrylic lang. Ba't hindi ba pinalitan ng sprocket? Oo nga. Para stainless lahat. Mura lang yan, 550. Hindi nyo, yung medyo nagtitipid eh. Kaya nasabi ko nga eh. Hindi, kahit ito lang, tirahin mo. Kaya mo siguro babrasin lang yan. Kikintab naman yan. Oo, kikintab yan. Kasi sayang naman kintab na rin bago rayos, bagong hub. Ganda ng gulong. Yun yan, sabi ko. Ang laki ng gulong. Sa picture, ang laki ng gulong. So, budget tayo rito. DTSI na ba to? Hindi pa. Hindi pa DTSI to. Pero, dalawa na smart plug. DTSI, ano yan? Ay, wala. Isa lang. Isa lang yan. So, ito nga, kalahi nga ito ng eliminator. Itong boxer, kalahi ng eliminator ang makina niya. Badya, tapos hindi pa DTSI. So, yun. So, ang laki na rin ng diferensya mula nung, di ba, kalas-kalas pa noon. Ito pa, ibang pyeso. Kita niyo yung mukha. Ito, nakuha nito siguro wala pa 1,000, no? Wala. Lazada. Pero maliwanag, pati signal. Wala sa signal, no? Wala signal. Ito na yung signal, pero ito, signal light. Oo, hindi niyo na binuhay. Gagawin na lang yung park light. Oo. So, may mga wiring pa tayo nakalawit, may mga gulong bago na. Ganito pala, parang reverse, no? Parang reverse thread. Reverse thread. Hindi kagaya ng likod. O, yan na po ang ating update. Ang pipes natin, siya pa rin. Hindi pa pa, kaya nga gagawin pa rin yan. Papakonvert pa. Para gagawin ng stainless yan. Eto, nag-aantay pa ng design, So, yun ang inisip pa namin ng design dito. Dito lang. Plain na plain dito. Ito kasi nakikita ng madla, yung gilid eh. Hmm. Pero so far pag nasa labas eh ano, maganda ang tignan. Okay, so yun na po ang update natin, mga kapar, mga kapatid. So pag may nangyari pang development, di ano lang. Update na natin. Update lang. Hindi yata ito black to eh. Black na. Yan, black. Yung cylinder head. Kung saan nagpa-port and polish. Hindi naman dito nagpa-port and polish eh. Yan. Hindi dito. Doon sa ano yun eh. Kung saan bumabagsak yung carburetor kasi. Sabi mo ang port and polish. Ano? Wala naman po 14 dito. Bilog to. Hindi. Ang pinoport yung pinaka ano tawag dito. Yung sa head niya, di ba? Yung sa valve. Sa valve. Yung daanan ng carburetor. Oo, yung daanan ng hangin tsaka gasolina. Sa akin na lang ito, gagawin kong mesa. Kailangan natin yun. Kailangan makabili tayo para mag-practice. Ano bang masasabi mo sa port and polish? Gumagana ba yun o hindi? Kasi sabi ng iba, pag high performance na yung ano, hindi na useless kasi yun eh. Para maging kargado, para lumakas ang isang motor, kailangan magmula spark plug, kuryente, piston displacement, sa mga, sa hangin, kailangan lahat yun. Pero hindi yun nagagawa ng port and polish lang basta. Oo, hindi lang sa port and polish nakukuha. Saka mga luma na yata ang style yun eh, parang lumang bike na lang ano eh. Talagang mga dati, pinalalaki. Ito, isipin nun, kaya pinuport, tsaka pinapalis, pinapalaki yung mga butas ng mga... Pinadudulas. Tsaka pinadudulas yung mga daanan ng hangin para smooth, tas lalaki yung mga air intake displacement, tsaka yung mixture ng gas. Papasok yun dun sa manifold. Yung manifold ang pinoport. Oo. Yun nga sabi nila eh kasi... Pinapalish pala. Tapos ito naman, pinoport, ino-oning kumbaga para madulas ang daan ng piston. Ito kaya, itong edge na to? Yan, yung lahat. Kasi ang sinasabi nila kasi daw, pagka daw kinasya, may mga sobra-sobra. Ito. Yun daw eh. Ito, pinapalish din yan. Kasi ito, outtake naman to eh. Oo, sa outtake tsaka intake eh. So yung edge dun oh, nakikita nyo may edge. Yun daw yung ano tinitira para ayun oh. Para smooth. So yun ang issue natin ngayon. Maganda raw kasi yun sa 125 pababa eh. 125, 115, 110, gano'n, 90, 70, 50cc. Pero sa modern na, kagaya ng DTSI na rouser, wala na yun, di ba? Saka kung hindi mo naman babaguhin ng gearing, hindi rin siya bibilis. Kukunin niya lang yung maximum speed na. Diba kung 100, tumatakbo ng 100, mabilis niya lang kunin yung 100. Magiging efficient lang. Efficient, pero hindi pa rin talalakas. Hindi pa rin efficient. Kasi pag sinabi efficient, kasi kasama yung tipid ng gas eh. Oo. So, hindi rin siya matipid ng gas. Ito ko kasi, ginalaw mo na eh. In-upgrade mo na lahat eh. O sige. So yun ang... Kaya lang yung sinasabi nila, kaya tinakargan kasi mas mabilis kunin yung oras na makabunot ka ng 0 to 60 kilometers per hour. Mabilis mo. Diba 3.5 seconds, kuha mo siya. Pag sa stock, mga 6 seconds bago siya makuha. Pero hindi pa rin siya matipid sa gas, gano'n, hindi pa rin ano. So, yun pala yun. Pero susubukan pa rin natin. Ituro sa inyo yung porting and polishing. Kasi para daw yun sa mga nagtitipid talaga eh. Pero ang pangako nila is 30% daw ang power na ma-maximize mo eh. Parang quick throttle pala eh. Ibig sabihin, parang quick throttle. Yung pinaikli mo lang yung ano, nasa dulo ka na. So, ibig sabihin, walang katipiran sa gasolina. Talagang naghahangad ka lang ng mabilis na reaction time. Ganun. Pero yung bilis na tinatawag na kung... Tatakbo siya ng 120 kilometers per hour na sa 110 lang o 150. Malabo yun. Iba talaga yung displacement, no? Kailangan rebore. Talagang rebore. Sa rebore, sa piston talaga. Oo. So, displacement pala. Okay. So, yun ang tip natin sa, ano, babalakin natin port and polish. Papalitan ko lahat ng harap yan, eh. Oo. Pwede yan maging ganito. Papalitan ko lahat yan. Yung harap niya, yung mga gulong niya, yung mga rim niya. Ang matitira lang dyan, ito, yung frame, tsaka to. Pag humaba naman ang tinidor na to, gagawin niya yan, no? Kaya, babagoon siya ang gulo na yan, gagawin mo. Oo nga. Hindi naman gagamitin kasi. Ano lang natin, sakasakali. Concept bike, ay concept, oh tama, concept ano, concept bike, park concept bike. Pati nga ito eh, kapalitan ko ito, gagawin kong SC project. Oo, yung iba. Ganda ng SC project nila, no? Ginawa nila ano yan, yung mark, ano, pulinis, yung malalaking gano'n, nilalagyan nila yan. Yun ang ginagawa natin, nag-ano tayo, nagko-customize ng bike, pero hindi na para paanda rin pa. Para lang sa vlog. Tuturo natin, pwede natin kalas-kalasin to, tapos sa uli natin, gano'n. Ano, panda rin natin? So, sira na itong mga to, no? So, ano, ako na po magte-take over nitong motor na to. Kasi, ang ating ride captain ay bibili ng bago. Alam niyo kung bakit bibili siya ng bago, ng CAFE Racer? Kasi kaya niya. Kasi can afford siya. Malakas ang RPM ng two-stroke. Hindi siya ka parang ano, parang galit siya. Parang nag-aangon siya. Ganun nga ang two-stroke. Ang RPM niyan. Parang nag-ano, nag-communication, no? Kumbaga sa force, kumbaga sa sasakyan, yan yung rotary. Nililipad na? Anong feeling gumamit ng two-stroke? Ha? Anong feeling gumamit ng two-stroke? Lakas, no? Oo, parang malakas to. Kasi ang alam ko talaga ang two-stroke. Ang alam ko sa two-stroke. Ano pinapatay? Ayan. Ang alam ko sa two-stroke talaga, kalahada doble yan ng four-stroke. Oo nga. Doble ang bilis niya. RPM. Hindi actually yung cycle niya. Yung cycle niya, two-stroke lang. Hindi kagaya nito, four-stroke. So, yung sabihin, yung time na pag-ikot ng cylinder nito is two lang, dalawa lang bago pumutok. Ibig sabihin, doble. Pagka yung upuan nga may clay lang, oh. Tingnan mo. Tingnan. Uy, asa na yung upuan kong maliit? Dapat pa maliit yung upuan. Yung upuan na ano, Yamaha. Tingnan mo. Sa papeles na ito, asa. Tingnan natin. Tingnan mo na rin, ang ganda pag may clay yung upuan, no? Meron pa ako naisip ko, yung nag-hardtail sila, yung nag-hardtail. Wala nang mga shock-shock. Tanggalin mo na yung airflyer na to. Oo. Saka wala nang mga shock-shock. Palitan mo lang ng ganito. Pwede mo tanggalin yung ano, yung shock absorber. Tapos pati sa harap, wala na rin. Diretsyong bakal na rin. Oh, yun. Baka pag dumaan ka sa hands to. Hindi. Di naman. Hindi naman gagamitin yan eh. Hindi talaga gagamitin yan. Talagang ano lang talaga. Talagay natin dyan yung mga high performance parts. Parang display lang siya. Hindi mo nilalagyan sa paludi sa unahan. Hindi na rin, pero babaguhin ko lahat, pati gulong niyan. Ito kasi importante, ito kailangan linisin natin, maigi rito kasi dito na nalagay yung logo natin. Tsaka yung... At pakikinisin mo yan. Oo, pero syempre gagawin din natin yan sa vlog. Pero talagang ganyan, talagang tumutulo ang langis niyan. O may tama na yan. Hindi, two-stroke yan. Lahat ang two-stroke ganun, pati kay Sajid ganun. Pero ba't binitawan na nga pala ni Sajid yung mga two-stroke niya? Sawa na rin, o baka pinag-iinitan sa kalye. Hindi naman. Kasi nung nakawakan niya yung ano siguro, no? Yung 150, no? No? Iba pa ng Kawasaki, no? Yung Kawasaki nito, Kawasaki yung ano, eliminator. Tsaka ito, wala na nga itong pyesa, pero sa dami naman ng ganito na nakabalagbag sa junk shop. Ay, marami pang pyesa. Imposible yan. Kang di makakuha. Marami pang pyesa yan. May dala ka bang motor? So pala natin ito makukuha. Ngayon mo na kunin. Mamayang gabi na. So ayos, take over po namin ito ni Ernie. Kami na po mamamahala nito kasi bibili po ito ng bago. Subukan mo kaya yung Motorstar. Huh? Yung Motorstar, 400. Ganda rin yun. Ganda rin yun. Oh. 400 ka lang. Para naman makatikim ng 400 yung mga tropa. Puro tayo, ano eh. Puro tayo katikbe. Puro tayo tutubi. Pero mura lang yun, kahit nasabihin mo nga, no? Oh, no. 130 lang ata, 130 lang. Meron pa nga, kargado na eh, yung pinorma na, 130 lang. Ano ba SYM yun? Motorstar. Motorstar. Ah, pag umakit ka na sa SYM, medyo class na mahal na. Ano yung nasa tabing yun? Sa bagong yun? Palagyan mo sila ng foam. Ano yung foam gagalin mo? Yung mga foam? Hindi na, yun na lang Yamaha na upuan na maliit. Yun ay kakabit ko. Maganda naman ah. Ayaw mo. Retro, no? Tanggalin lang yung plastic eh. Kasi yung plastic, pag tinatamaan ng camera, parang ang dumi, tignan eh. Yamaha, pare. Huwag tanggalin. Kung gagamitin, huwag tanggalin. Pero pang show kasi, kailangan lumitaw yung leather eh. Tapos lalagyan natin ng leather. Ano, ganito. Oo, tatanggalin to. Tak. Yamaha, tapos yung body Kawasaki. Hindi, madali matanggal yan. Tsaka ito mawawala rin to. Hindi ko idadali ng Kawasaki ano rito. Pinoy Adventure Rider ang ano dyan. Nakalagay dyan. Tapos parang gusto ko nga ilagay dito yung binigay mo sa akin na pula. Tapos dilaw yung loob. Wala ka na makitang ganun ngayon. Di ba? Balik mo dito yun. Dito, para dito talaga yun. Yung parang may ganun. Paano tayo magkakaraoke na? Ninaanto ka na. Patay tayo dyan. Indian samosa. Parang, no meat. Parang empanada yan. No meat, no meat. Lalagyan mo. Ano siya, may ano, mga chickpeas, munggo, beans, patatas, yun. Green peas, seasonings lang, tinuturbo. Tapos nilalagyan ng wrapper. Pero ano to? Ito yung sauce niya. Anong kasangkap niyan? Palagay ko ano yan? Honey, ketchup, hot sauce. Ang sarap ang lasa niya. Soy sauce. Tamis-anghang, ganun. Sugar. Tag-isa tayo na. Ito, Coca-Cola. Rari, tag-isa tayo. Ito. Kumain ka na? Oo.